Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya ng maraming taong buhat sa Galilea. Nagdatingan din naman ang napakaraming tao mula sa Judea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa ibayo ng Jordan, at sa palibot ng Tiro at Sidon, nang mabalitaan nila ang lahat ng ginawa ni Jesus. Nagpahanda si Jesus sa kanyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsak. Marami na siyang pinagaling, kaya't pinagdumugan siya ng lahat ng may sakit upang mahipo man lamang niya. Bawat inaalihan ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatirapa sa harapan niya at sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." At mahigpit silang pinagbawalan ni Jesus. Ayaw niyang ipasabi kung sino siya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Muli po sa mga naririto, gayon din ang mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Sinusundan ba natin ang ating mahal na poong Jesus Nazareno? Sa ating pong mabuting balita ngayon ay napakalinaw ang paglalarawan sa pangangaral at pagpapagaling ng ating pong Jesus Nazareno, no? Ang kanyang pagtupad, ang kanyang pagsasagawa ng kanyang pampublikong ministeryo, yung kanyang misyon ng pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. At magandang pagnilayan yung nangyayari sa ating pahayag ngayon, no? Para siyang artista. Pinagkakaguluhan ng iba't ibang mga tao. Malinaw sa kanya na ang kanyang pangunahing misyon ay sa mga Hudyo. Pero mapapansin natin na pati ang mga hindi Hudyo ay nagtutungo sa kanya, nakikinig sa kanya. Lahat ng uri ng sakit na makikita sa isang tao, lahat ng mga naalihan ng demonyo, tumutungo sa kanya para sa pagpapagaling. Ang lahat ng mga naroroon ay namamangha sa kanyang ginawa. Namamangha sa mga milagro, namamangha sa mga salita. Na tayong mga binyagan, tayong may pananampalataya, pinakikita sa atin ito para sa ating paninilay. May kakayahan pa ba tayong tumungo ng may pagkamangha sa kayang gawin ng mahal na poon sa atin? Kung nasa pagkamangha sila, hindi ba tayo na nabinyagan, tayo na madalas tumungo sa ating mahal na poon? Di ba dapat mas malalim na yung pagkilala natin? At ito yung panawagan sa atin. Yung lumampas sa pagkamangha. Dahil alam naman talaga natin na maraming kayang gawin ang mahal na poon sa atin. Isa sa mga dahilan kung bakit tayo naririto, na marami tayong dapat pasalamatan sa lahat ng ipinagkaloob ng poon sa atin. Isa pang dahilan kung bakit tayong lahat ay naririto. Pero nandun ba tayo sa pagkakakilala na may lakas ng loob tayong
sundan siya. Tularan ang kanyang halimbawa. Pahalagahan ang kanyang pahalaga, pinapahalagahan. Mahalin ang kanyang minamahal. Sa atin pong unang pagbasa, ipinakilala muli sa atin kung ano ba si Jesus sa atin. Kung sino ang mahal na pong Jesus na sareno sa atin. At para sa mga nagsulat ng sulat sa mga taga-Hebreo, malinaw na siya ang pangunahin at natatanging saserdote. Hindi siya katulad ng iba na nag-aalay ng mga bagay para sa mga kasalanan ng sarili niya at sa kasalanan ng bayan ng Israel. Pero ano ang inihandog niya kung bakit siya natatangi? Walang iba kung hindi ang kanyang buhay. Para sa kaligtasan, para sa pakikipagkaisa ng sangkatauhan sa Diyos Ama. At baka yun din ang tinatawag sa atin. Paghahandog. Hindi lang mga bagay, pero yung ating mga sarili. Yung pagsasakripisyo para sa mga mahahalagang bagay. Yung paglalaan ng oras, paglalaan ng pagkakataon, hindi lang para sa pagsisimba at pananampalataya, pero sa pakikinig at pakikiramay sa kapwa. Gaya ng pakikilakbay sa atin ng mahal na pong Jesus Nazareno. Yung pagbibigay ng pag-asa, yung pagbabahagi ng pagpapala. Yan ang mga nagpapakita na hindi lang tayo namamangha sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Pero ipinakikita natin na talagang kilala natin siya at handa tayong sundin siya. At yun sana ang hingin nating biyaya sa pagpapatuloy ng banal na misa. Na sana palapit tayo ng palapit sa Diyos. At hindi palayo ng palayo, dala ng ating pagkamakasalanan, dala ng ating pagkamakasarili. At sa simula ng araw na ito, tanungin natin sa ating mga sarili, paano ba ako lalong makalalapit, makasusunod, makatutulad sa ating mahal na poong inihandog ang lahat para sa atin. Mahal na poong Jesus Nazareno, maawa ka sa amin.